Hi mga ka-friendship! Welcome sa ating Facebook page, ang Just Anything, and of course sa ating YouTube channel, Efren Mamak. At sa araw na ito, I will be teaching you some ways and strategies para isolve yung mga problems natin sa zipper. Yung mga zipper na hindi nag-close, problema nyo ba yan? Aba, there is a specific way para ma-solve ang issue na yan. Mga zipper not closing issue, madali lang pala. So, kailangan lang natin itong plier na to. We have to press yung bottom part nito, ang left and the right part. Press lang natin siya ng ganyan. So we don't need na kailangan natin palitan yung zipper. Magko-consult tayo ng mga marunong mag-repair. Kasi sa bahay mismo, we can already solve or fix the issue. So, yun lang. You don't need to throw away your things. Especially pag wallet, kasi valuable ito. Just like this one, I purchased this sa Cebu. Para sa ating next episode, mga ka-friendship, ituturo ko sa inyo yung ways or strategy na hindi dapat mamantsahan yung ating mga hands sa pagbalat ng saging na hilaw. Are you curious about it? So don't forget to subscribe to my channel, Efren Mamak, and of course to like my Facebook page, Just Anything. See ya! See ya.